Paano niligtas ni Bumblebee ang Chevrolet Camaro? Bakit Camaro ang avatar ni Bumblebee? At bakit ang daming Transformers movie? Kumuha ka na ng popcorn at aalamin natin kung ano ang ambag ng mga sports cars sa mundo ng Transformers franchise. Ang megastar Autobot na si Bumblebee ay pwede mag-transform sa kahit anong kotseng gusto niya. Pwede siya maging Toyota Corolla, Lamborghini o Aurelio. Pero ang napili niyang avatar ay ang napakakisig na Chevrolet Camaro. Well, may dahilan kung bakit ito ang napili ng direktor ng Transformers sa pelikula. At alam nyo din ba na niligtas din ito ang Chevrolet sa pagkalugi noon? Ang original 80s Transformers cartoon ay finiture si Bumblebee bilang isang Volkswagen Beetle. Dilaw na kotseng Kuba siya noon. Pero nung dumating na si Michael Bay, ang direktor ng unang live-action movie ng Transformers, nagkaroon ng konting pagbabago. At si Bumblebee Beetle nagtatransform na ngayon sa isang napakaangas at dilaw na Chevrolet Camaro. Beetle ang original Bumblebee. Pero sa special feature segment ng movie release, sinabi ng direktor ng original form nito ay nagpapaalala sa kanya ng isang kilalang movie franchise din na Herbie the Love Bug. Para daw mawala ang pagkalito at comparison ng viewers, ginawa niya ang desisyon na i-update ang Beetlebee para mas mag-stand out. Si Bumblebee ng Transformers ngayon, hindi na makita ng mga taong mag-transform sa ibang klase ng sasakyan. Parang Romeo and Juliet na hindi mapaghiwalay. Pag sinabing Bumblebee, kadikit niya agad ang Chevrolet Camaro. Iniligtas din ni Bumblebee sa pagkalugmok sa sales itong GM Camaro noon. Early 2000s, humina ang sales ng Camaro. At sa US, unti-unting bumababa ang sales nito taon-taon. Mula 1995 hanggang 2003, humanto nga ito sa paghinto sa production ng Camaro lineup. Pero sinwerte sila dahil ang partnership nito sa Transformers franchise pala ang magbabalik ulit ng sigla sa naghihingalong car lineup ng GM. Pagbalik ng GM sa laban, niredesign nila ang bagong Chevrolet Camaro noong 2006. Perfect timing dahil sa mga oras na yan, naghahanap ng major cast ang Transformers ni Michael Bay at tamang-tama naman na may close relationship din si Michael Bay at ang GM. Pero ang concept car production ng Camaro ay 2 taon pa bago lumabas pagkatapos ng showing ng pelikula. Kumita ng $710 million ang Transformers franchise noong first release at kasabay nito, tumaas ang hype at interest ng mga tao sa Chevrolet Camaro. Isa ito sa mga pinaka-successful car marketing strategy na ginawa ng GM sa Camaro. At noong 2009, 2 years pagkatapos i-release ang pelikula, lumabas ang redesigned production car ng Chevrolet Camaro at nakabenta sila ng 60,000 units. At sila ang pinakaunang nakatuklas na napaka-effective ng car marketing sa Transformers franchise. Pero ang tunay na epekto ng marketing nila ay hindi lang sa taon na yon, dahil panghabang buhay na papanood ng mga tao ang Transformers. Nakabuo sila ng lifelong consumers at nagkaroon ng mga batang naging childhood hero na ang Autobot na si Bumblebee. Ito ang tanong, bakit hindi nagtatransform ang Autobot sa Decepticon sa mga normal na kotse? Bakit madalas silang kumuha ng mga luxury cars para maging avatar? Well, dahil nagbibidding ang mga luxury at sports cars sa slot ng Transformers franchise. Dahil nakita nila na isa ito sa pinaka-effective na marketing avenue para i-showcase ang kanilang mga luxury cars. Ang isa pang dahilan kung bakit sunod-sunod at napakaraming Transformers movies ay dahil hindi sila nauubusan ng budget para dito. Ang Transformers ay funded na ng mga naglalakihang brands ng mga kotse. At hanggat may nanonood nito, mananatili itong marketing avenue ng mga higanteng car brands. Please share this video at i-comment nyo naman ang feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood.